Di po ko nakakandi ng Bisaya po. Oh my God! Oh my God! Unang kanto, dalawang kanto din, ikatlong kanto po. Unang kanto, dalawang kanto din, ikatlong kanto po. Doon ka po, papunta doon sa may ano. Anong paliko? Pakanan kaliwa po. Sige kuya, pag Bisaya na lang kuya kayo. Kuya, magandang umaga kuya. Saan nga ba buha dito papuntang Barangay Kaganguhan? Kaganguhan? Yes po. Pwede naman mo yung street on Dre, ayo. Kuya, di kasi ako nakakandindi ng Bisaya. Bisaya. Tagalog na lang po. Gani. Straight lang doon, papuntan doon ba? Diretsahin ko na lang to. Oo. Tapos, Barangay Kaganguhan. Tapos may paliko. may paliko po. Anong paliko? Pakanan kaliwa po. Sige kuya, pag Bisaya na lang kuya kayo. Ulit kuya, magaganguhan. Straight lang kanya, tapos karang... Sige kuya, salamat kayo kuya ha. Salamat kayo. Bagay mo Tagalog kuya, bagay Tagalog. Isa yung Tagalog. Salamat kuya. Kapag tingin Tagalog kuya. Kapag Tagalog. Saan mo niya? Mangita ba itong bitik-bitik mo? Babae na mo siya. Kita tag-babae. Ate, pwede mo magtanong? Saan po barangay Kaganguhan po? Po? Saan po papunta ang Barangay Kaganguhan? Kaganguhan? Yes po. Kabuti mo sila, sir. Po? Kana na kanto ko, paano lang Ay pwede, Tagalog lang po. Di kasi ako nakakandindi ng Bisaya. Oh my God. Oh my God. Lari kayo hata dito, sir? Actually, sir, ako yung pagkabalo, sir. Kana na... Ay, di po ko nakakandindi ng Bisaya po. Bola lang yan. Oh my God. Unang kanto, dalawang kanto din, ikatlong kanto po. Doon ka po, papunta doon sa may ano, Kaganguhan na doon. Ikatlong kanto. Opo, pangatlo po. Tapos, pakanan kaliwa po. Kanan po. Kanan po. So doon naman siya Drino. O, tanawan. Tanawan. O, dito, sir. Hindi mo kong ipalisin. So, ikatlong kanto ate. O, ikatulong kanto pa. So, alam ate, nag-vlog lang mi ate. Alam ate. Oh my God. Oh my God kasi ate. Oh my God. Doko. Makalingaw. Unang kanto, ikatlong kanto. Wala na yun dito, ikatlong kanto pa yan.